Sige. May ampul pa. Ang tigana po dyan? Agamot. Agamot ba yung agamot dyan? Baka hindi ko mag-isa. Yan guys, dito kami sa Vitamin C. Yung kasama natin si Michael. First time mo Kel makapunta dito, Kel? Ha? Yan, first time niya daw makapunta dito. Yan, part na si Michael ng aming pamilya kasi ayaw niya nang bumalik doon sa kanila. No, Kel? Di ka na babalik sa inyo, Kel? Kel? Di ka na babalik sa inyo? Kaya gusto na! May. Ha? Hindi nga, pali og bagaho. Hindi nga. Sige. Bakit sa gilid sa namay ka? Ay! Ano nga nakukupos? So guys, bumili kami ng sariwa, sariwang isda. So may nasa bawah namin. Bumili kami ng kalamansi, tapos kamatis. Yan, dahil wala sa lubos ng kamote, kangkong na lang yung kulay namin. At paano may gulay man lang. Kaya salamat ha. Kangkong. Sorry. Ayo. Wala. Wala sa wala na nakakalugod gulo sila makina. Ah. Yan guys yung mga bata, si Michael, yung anak ko, si Vincent, tapos yung mga pamangking ko. Yan, tuwa-tuwa sila sa dagat lang. Si Michael kasi first time niya dito sa dagat, makaligo. Tuwang-tuwa talaga siya. Halos ayaw nang umahon dito sa dagat eh. Ayan yung mga anak ko, tapos si Vincent.
Yung mga pamangkin. Dito lang na sa gilid. Nak! Nak! Ato na eh, dito na sa gilid. Kacaan siya ato na ha. Guys, si Michael parang basang sisiw. Gwapong-gwapong si Michael pantalon na, kasapatos pa. Yan, kaso nagpatila kami ng ulan dito guys sa Nabuwa na ba to? Bato? Ay. Ayun, sa Nabuwa pala. So malakas yung ulan. Napakalakas ng ulan. Nag-zero visibility nga kanina eh. Patila muna kami dito sa gasolinahan. And so, pag umuulan kayo sa labas, umuulan din sa loob. Sira na yung aming bubong. Basang-basa na. Basang-basa na talaga kami. Pumunta kami ng Pulangge kanina guys. Selfie. Pumunta kami ng Pulangge dahil nga ipapayusan na namin tong siko ni Michael, kaso sabi ng doktor dapat maging practical na lang kasi tama may isasayos nga itong and may isasayos nga yung siko ni Michael pero hindi naman magagamit, pero kung hahayaan na lang na ganyan mas magagamit niya kasi nakakabit-bit naman ng mabigat. So sabi ni Doc, hayaan na lang kasi sa mga stainless pa yan mas lalong mahirapan si Michael, so hindi niya yan magagamit ng gusto. Antok yan si Michael kasi oras kami umalis doon, alas 4 na madaling araw. Tanay, kaway, kaway. Si Michael, first time yata makaano dyan Diyan bibili daw si Michael ng anting-anting. Patingin nga. Iko daw. Ha? Adjustable phone ko yan. Anting-antingan saan? Suruta ba ka dahil ko? Siya yan. Na-adjust naman yan eh. Nga tayo, wala tayong pagkain. Ano lang? Ito nga, iling ito. Iling nga, may ano. Wow! Sarap naman yan. Sana oh. Ano yan? Sisling top silog.
ganon lang. Tinidor. Sarap ng order ni Baliktad. Ah, wala na kumatinidor. Mainitan ha. Ini mainit ini. Mainitan ha. Mainitan. Iko. Init yan. Ano? Mainit. Sabi ko mainit. Ay, bawal ka. Si sabi ko pa sanang mainit.